Hello guys, welcome again. Ngayon meron tayong isang drill bit sharpener ng XU1 Power Tools, no. Ito siya. Ito okay naman to, kaya lang gusto kong tignan yung grinding stone niya kung upod na, kasi matagal ko nang ginagamit to eh. Pero ito hindi ko pa nabubuksan magmula nung ginamit ko ito eh. Baka mamaya upod na yung bato, yung pinaka-grinding stone niya. Natitignan ko rin kung meron availability na itong grinding stone niya. Hindi ko pa rin alam. Ito, gusto ko rin makita ito kung paano siya pag pinasok mo siya. Gusto ko siya makita yung pinaka-ano niya, yung lock ano niya yun, tsaka yung angle niya. Yung pinaka-angle niya kung ano ang ano niya, kung anong style ng grinding stone, kung tumatama ba sa gilid o ano. Basta't ngayon, titignan ko siya. So, buksan natin. Dito sa ilalim, 3. Masyadong malalim. Hindi kaya ng baril. Siya kung ano itsura. Basag na. Baksak. Yun. Ito lang pala siya. Isa na ito. So, ganito lang kalaki ang motor. Ito lang pala. Asan yun na? So, nandito ang pinaka ano niya. Tingnan natin. So, yun ang pinaka-angle niya nandito. Subukan natin. Yun. Ito. Ito yan. So, pag nakaangat siya dito, ito ibababa. Ito bumababa ito. Pupot niya. Kung masyadong makapal, down, up, down, out. Teka, sandali. Yun lang pala guys, yan, meron siyang spring para tataas dito kung gaganon. Yan. So, ito lang siya. Wala nang ibang laman, no? Very simple lang siya. Sabi sa spring, tumutulak, bababa, tataas. Ito lang siya. Simple na natin siya. Wala naman palang makikita. Nandito lang ang sekreto. Itong ano na ito, yan yung mga angle na yan.
side. Linis na siya. Tsaka yung tulis niya, perfect. Itong kabila kulang pa. Okay, ganda. Ayos. So guys, that's all. Nakita natin kung paano hasa ng drill bit, no? Ngayon pala may angle yung mismong grinding stone, meron siyang angle, tsaka dito, ito na yung pinaka-pattern niya, isusuot na lang. So, thank you for watching, guys. Please subscribe and hit the notification bell. Bye.